Na guys, so na human ako panguhit o siguro so ato na ning basan. Muni among siguro is diri guys, do na ra oh. So basan na natin kay para ito na ang kaunon. Welcome back again to my YouTube channel. So for my today's vlog, mangha ko karon guys og kanang sigarilyas. So sigarilyas diri guys sa Siquijor is mamunga siya mga month of May. So today daghan naman kay siya mga bunga guys. So ang uban na gani nangalata. So ako na siyang kuhaon guys kay para dili na kay siya madamus ba. So manguha ta guys. So let's go. Kina? Guys, kaya lalong babagyan guys. Muna siguro guys na lang. Kaya pag abot na ako sa ibabaw ko, siya puhiton tayo. Alam mo naman dito ka ano. Careful na tayo guys ha. Mag-careful na tayo kayo. Pag abot diri, ako po siyang tuliton kaya lalo nag-payda. Ako po nag-ito te. Kaya di wala kahit muna ni guys kahing kat-kat pero manguhit lagi hapon sa ibabaw. Kaya pag ang lalo man naging kayo sa tanang siya diri. Oops, tawak na. Ano na lang pamanit na anong tayo dito ay agyan mo kaya hindi na kami sabi sa akin maupit para po nakulit ko ng bilis po may tapang mic mga wala ang uban may napudako kay tamay napudako ito kaya ito ang lata dito pero ibabaw atong sigurilian ay ibabaw sa ato ibabaw sa atong te. Halimay, di naman. Kumit. Ay, nasigit. Huwag niya ka. Bakay ka. Halimay. Hindi o. Hindi, ara na. Kanang lata ay kumita. Ikaw ka rin mong nagmanok. Tara. Tawa ka mawa. Di naman o. Cute ani imo ko. Ay dako. Wala. Ay dako ato nga dili lata. Dili ara dia, dili ah. Ayo. Ay. Why? Ayun kaya rin ko ang babaw.
Yan na guys. So na human ako panguhit og sigurulas. So ato na ning basan. Muni among sigurulas diri guys. O nara o. So basan na natin kay para ito na ang kaunon. Human nami og kuhag human ako og kuhag sigurulas guys. So nara. So kadalito. Guys, human ako kuhag sigurulas. So nara. Ito na siya asin guys para panite. Kami din siya kayo guys. So kung mamungan ni siya maramig excited kay mi mukaon kay once a year ni siya mamunga diri guys sa amo ang lugar. Kinahanglan siya na tusno og asin. Lamig siya guys basta na asin. Promise. Very healthy. Dapat ko ikaw luto ron nga pamahaw sa mura ni ako ang tipamahaw ron. So kitsa tong ganahan mo kaog sigurulas guys. So ari ra mo diri sa balay. Midaghan diri libre ra ni dili ra na mo baligya. Kay kuan. O sikre po kay siya guys nang lata na gay ng uban din at kay na mo kakanon ba. So kasi tong ganahan diri mo ari. So pagmara mo diri sigurulas libre ra ni ako rin hatag ni. Bisag dili ni ako aga. Sa ako man ning kuan guys tanom ni sa ako ang apuhan. So sige wala naman ang apuhan so kami na kuan kay mga apo mo. So kami na magsunod. So kay mga parentihan, mga relatives, kung ganahan mo dire mo are dire kuha na mo dire, panguhit na mo dire kay usik kay ring ato ang mga sigariles dire nangalata na. Kay pangkaon nagmanok. Di ra ni siya ibaligya pagkaon ra ni sa tanan. Tara si shout out di ay ni Lian Conal. Lian Vlog. So sis, tara sis kung mo ay ka dire sis, ang manguhit ang sigariles dire. Na siya na mag-asin. Shout out the ay ni Charot Vlog. Shout out ni Celine Aviva. Shout out ni Ate Bibi TV. Shout out ni Sancho Licious TV. Shout Jessica Tanon. Shout out sis. Og shout out di ay sa ako ang family. Balongag family. Emeline Balongag. Edelmarie Balongag. Edisa Fuentes. Nga ako ang ugangan nga si Mama Bernie o si Tatay Luloy. Og shout out guys ako ang family si Mama Inday o si Tato Papa Sanoy. Og shout out sa iyo baby girl. Shout out sa mga ang tadiri baby girl. May kaya ako gikaon si Gorillas baby girl. Sa mga ni-support sa ako ang channel, shout out ninyong tanan. God bless everyone and thank you po sa pag-support. Manta diri og sigarilyas. Ayan ko na sis ah. Lumi kanin siya sis.
Susugot rin guys, og mura ni among pamahaw. Pero may kaugluto. So mura ni among pamahaw. So, shoutout dahil ni Marjel Mios pa sa 40 nga always ang support sa akong channel. Shoutout guys, and